Yung mga kabisaya, simot sarap. Nakaraming kain si Dave. Hello mga kabisaya, for this vlog, magluluto tayo ng chicken menudo. Low budget recipe lang tayo. At ito yung ating mga ingredients ngayon. Pagkakita ko sa inyo mga kabisaya. Una sa lahat, meron tayong manok. Konti lang to, mga half kilo. Kinat ko na lang din to sa cubes. Ito, maliit lang. Pagkakat, saka meron din tayong carrots at saka patatas. Kinat ko na rin to into cubes. Kaya meron tayong bawang at saka bombay. Saka meron tayo nitong tomato sauce na ram. So ito lang yung gamit natin. Low recipe lang to. Hindi masyadong maraming ingredients. Basta kayo meron lang tayong maulam ngayon mga kabisaya. So umpisahan ko na ang pagluluto. Yung una mga kabisaya, gisahin lang muna natin tong manok sa kanyang sariling mantika o sariling niyang tubig. Yan mga kabisaya, medyo nahibas-hibas na. Lagay lang natin tong bawang at saka bombay. Saka lagay na lang din natin tong carrots at saka patatas. Lagyan na natin ng konti lang tubig, yung papantay lang sa ating manok at saka carrots. Yan, sakto na yan. At kumulo na mga idol at medyo sa tingin ko lumambot na yung patatas at saka carrots. Lalagay natin tong tomato sauce. At saka lagyan na rin natin ng asin at saka bitsin. At ito mga kabisaya, lagyan din natin ng cornstarch para mag-sticky siya. Para maging creamy yung sauce. Bisaya, kakain na kami. Ito na yung niluto kong chicken menudo. Low budget recipe lang. Yun, kain na. Yun, may cook. Baka naman. Lami. Yung mga kabisaya, simot sarap. Nakaraming kain si Dave. Dave, good, sarap. Isa lang magluluto. Sumamas daddy. Isa lang lagi. Isa lang. Yun, kaming buto. Salamat sa panonood mga kabisaya.